Pinalalakas ng pamahalaang panlalawigan ng Cebu ang boses at partisipasyon ng mamamayan sa pamamahala at pagbuo ng mga pulisiya. Mahigit 2,000 kinatawan mula sa iba't ibang civil society organizations, people organizations, non-government organizations, academe at business sector ang nagtipon sa Participatory Governance Summit na pinangungunahan ng administrasyon ni Governor Pamela Baricuatro. Narito ang ulat ni Aileen Navarro. Sa layuning higit na mapalakas ang pakikilahok ng mamamayan sa pamamahala at pag-unlad ng lalawigan, isinagawa ng Cebu Provincial Government ang Participatory Governance Summit dito sa Cebu. Mahigit 2,000 delegado mula sa iba't ibang civil society organizations, people's organizations, non-government organizations, academe at business sector ang dumalo sa summit na ginanap sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino kamakailan. Naging tampok sa pagtitipon ang pagbabahagi ng mga best practices sa participatory governance, citizen engagement at community development mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan kabilang ang Naval Biliran, Naga City at Pasig City. Ayon kay Cebu Provincial Administrator Attorney Ace Durano, mahalaga ang aktibong pagkikilahok ng mamamayan sa paghubog ng mga polisiya at programa ng pamahalaan. Anya, mas nagiging epektibo ang pamamahala kapag bukas ang pamahalaan sa pagkikinig at pagkikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor. Binigyang diin naman ni Governor Pamela Baricuatro na ang tunay na pag-unlad ay nakasalalay sa matibay na pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at civil society. This administration firmly believes that many of our social and development challenges can only be addressed through genuine coordination and collaboration between government, the private sector, and civil society. Tiniyak din ng gobernadora na bukas ang pamahalaang panlalawigan sa pagkikinig at pagkikipagtulungan sa iba't ibang sektor mula sa pagbuo ng budget hanggang sa implementasyon at ebaluasyon ng mga programa. I want to assure all of you that this provincial government listens. We are committed to working with you from project identification and budget formulation to implementation, monitoring, and evaluation of provincial programs and projects. Samantala, hinikayat ni Vice Governor Glenn Soco ang mga delegado na isabuhay ang kanilang mga natutunan at ibahagi ito sa kani-kanilang mga komunidad. In every activity, in every event, in every forum like this, well attended by 2,000 delegates, what we would like to ask ourselves ang atong pangutana o kung sa may atong nakatunan, unsay atong madala dito sa atong taksa-taksa ka mga lungsod, dakbayan o kabarangayan nga atong mapaabot o atong nga matabang sa atong taksa-taksa ka sektor. Dumalo rin sa summit sina DILG7 Regional Director Leocadio Trovela, mga alkalde sa lalawigan na pinangunahan ni Cordova Mayor Cesar Suan, mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at iba pang resource speakers. Binigyang diin naman ni Mayor Suan na siya ring Pangulo ng League of Municipalities of the Philippines sa Cebu ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na roadmap para sa pag-unlad ng bawat munisipalidad. We will make a roadmap kung unsay gusto padulngan sa munisipyo, unsay pwede ninyo nga matabang. Kaya aron na ganitay natay klaro nga kabuoton o klaro nga maabot. Ibinahagi naman ni Naval Biliran Mayor Christian Stephanie Espina ang naging susi sa matagumpay na pagpapatupad ng kanilang mga programa. We found the compass, DASIG. And once the local government finds its direction, a clear roadmap, not just for the government, but also for its people, guided by data, anchored on partnership, and the political will to take the risks, even the heaviest problems become the clear opportunities. Kaya, kasabot ang tanan kung asa pwede mo tabang, national agency man po o CSO.
Kasabay ng summit, inilunsad din ng Cebu Provincial Government ang Sugbo Katilingbanong Serbisyo Award kung Kisaw, isang pagkilala sa natatanging pagkikipagtulungan ng mga LGU at civil society organizations sa pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa kapakanan at kaunlaran ng kanilang mga komunidad. Layunin ng Kisaw na parangalan ng mga lokal na pamahalaan at organisasyong nagsisilbing huwaran sa mahusay na paghahatid ng serbisyong publiko sa pamamagitan ng epektibong pagkikipagtulungan. Sa pamamagitan ng summit, inaasahan ng Cebu Provincial Government na mas mapalakas pa ang pagkikipagtulungan ng mga mamamayan at iba't ibang sektor ng pamahalaan upang makabuo ng mga programang nakatuon sa pangmatagalang pag-unlad at mabuting pamamahala sa lalawigan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.